Kumusta mga kaniwang? Kailan kaya tayo tataba? Anyway, I'm Tonton and welcome back to my Travehero film channel. Today, I'm gonna share to you ang mga art materials na ginagamit ko sa pag-drawing at sa pag-portrait. So, kung ikaw ay interesado sa art, this videos is for you. Mga kaniwang, tapusin niyo itong video na ito kasi may pa-premyo ako after ng video na ito. But before anything else, mag-intro muna tayo. So take a look. Okay, ito po yung mga art materials na ginagamit ko. Today! Unahin muna natin yung mga wooden pencils ko. As you can see, yung dulo po ng mga pencils na ito ay tinatawag na lead. Ang lead ay composed of powder graphite, powder clay, water, at iba pa. May iba't ibang klaseng lead level ang pencils o yung tinatawag nilang graphite grading scales. So, kung nagbabala ka pang bumili at wala ka pang idea kung anong bibilin mong lapis, this chart is important for you to pick or swak lang para sa budget mo. Makikita mo sa chart na ito yung scales or level ng mga shading sample na naaayon sa kategorya. Yung may tanda na H ay lighter shading category, which yung letrang H ay stand for hardness, while on the other hand is B is darker shading na category, which B is stand for blackness. Meron din tayong middle scales or levels na shading na usually ginagamit o common na ginagamit sa lahat, sa schools, sa office, at mga iba pa. Ang F, which is stand for fine point, and HB is hardness and blackness na pinaghalo. It said that the more powder clay na hinahalo sa powder graphite, the harder lead shading results. So, balik tayo sa art materials ko. So, may apat na klaseng lapis akong ginagamit. Meron akong Mongol 3 at saka 2 or nasa HB category. Yung Mongol 3 ay lighter shading result than Mongol 2. Ginagamit ko ang Mongol 3 for grid lining at pag-outlining kasi madali lang siya mabura, murang bilhin at kaya lang sa budget. Meron din akong Faber-Castell na B at 5B. Ang B ay usual na ginagamit ko for skin tone at 5B for medyo darker shading. Yung price niya is not more than 20 pesos and above. Nabili ko siya sa National Bookstore. Meron din akong Staedtler na 3B at 7B sa halagang not more than 40 pesos each. Nabili ko siya sa National Bookstore. I suggest na itong brand ang maganda para sa akin for drawing. Kasi maganda siyang gamitin for shading at lalo na sa mga shadows. Meron din akong Pilot Super Grip Mechanical Pencil. What I love about these pencils, yung dulo o tip nito ay sobrang thin. Nasa 0.7 din ang lead na pwedeng i-insert. Minsan, ito rin yung ginagamit ko for grid lining at yung accurate smooth line drawing. Ito yung ginagamit ko way back 2009. Nung ako'y nag-aaral pa sa college. Maganda siya kasi napapalitan ko yung lead ng dulo. I'm not sure sa price kasi matagal na kasi. May lead set din akong binili para dito sa mechanical pencil. Binili ko yung Pilot NOG 60mm length lead sa halagang 25.50 pesos sa National Bookstore. Mga kaniwang, ang paggamit ng lapis ay minsan ay nagbabase din yan kung gaano mo ididiin ang lapis sa papel. Kaya dapat kontrolado natin ang ating mga kamay sa paggamit nito. Meron din akong tatlong wooden white charcoal pencils. Derwent ang brand, may nakalagay na blender which is closely to gray color sa halagang 65 pesos. Isa naman ay burnisher which is more lighter than blender sa halagang 65 pesos. At tinted charcoal which is white color sa halagang 79.75 pesos. Nabili ko tong tatlo sa Pandayan Bookstore. Next materials is itong sharpener or pantasa. What I love about this sharpener is that may lagayan siya ng pinagtasahang lapis. Matagal ko na siyang ginagamit. Maliit siya, 2 by 3 cm at hindi madaling mapurol ang cutter. Ang brand niya ay Faber-Castell. Nasa around 35 pesos siguro ang price niya. Nabili ko siya sa National Bookstore noong 2015. Next art materials, isang eraser. 4 ang meron ako dito. Una
yung pinakaluma kong Staedtler eraser na ginagamit ko since college. Maganda siya, subok na para sa akin. Meron din akong Maped. Brand holder siya ng eraser. Kaso, di ko alam kung anong brand ng eraser. What I like about this holder na may eraser ay looks like parang lapis siya. Napapalitan din yung eraser sa loob. I'm not sure sa price, so sorry po. Ang pangatlong eraser ko ay ang dust-free Faber-Castell. Di ko pa nagagamit. Nabili ko siya sa halagang 29 pesos sa National Bookstore. Lastly, yung kneaded eraser na parang clay o I think clay talaga siya. Maganda siya pag pure powder charcoal o yung charcoal pencil ang binubura. What I like about this eraser is kung marami siyang itim, ititipi mo na lang siya hanggang babalik ang kulay ng eraser. At be sure, hindi siya laging naka-expose sa hangin kasi natigas siya. Next materials tayo, which is yung mga blending ng mga lapis o charcoal. Meron akong blending stamp para siyang papel na iniikot. Pwede rin pang blending ang yung cotton at saka yung cotton bud. Next is sandpaper o liha. Dito ko nililiha ang dulo ng lapis o yung charcoal na lapis para magkaroon ako ng charcoal powder. Di kasi ako laging makatsempo ng compressed charcoal sa mga bookstore or sa mga store. Kaya yung dulo na ng lapis ang ginagamit ko. Diba? Next is brush. Ginagamit ko siya usually sa powdered charcoal para pangkulay para sa buhok o mga dark o malakihang dark portion part ng drawing, lalo na sa skin stone. Next is transparent ruler. Advantage niya ay kitang-kita mo yung outline kasi transparent siya. Next is color pencils. May dalawang brand akong ginagamit. Yung una ay Faber-Castell 36 Classic Color Pencils sa halagang 470 pesos sa National Bookstore. Meron siyang pantasa na kasama pag binili mo siya. I like this because may white color pencil siya. I think 36 colors lang ata ang merong laman na white color pencils. Ang isa naman ay ang Best Buy 18 colors ang brand. Original product siya ng National Bookstore sa halagang 69 pesos. I thought nung nabili ko siya ay may white color siya kasama sa loob. Kasi sa lagayan niya ay may white pencils. Yun pala wala. Kaya always check sa mga binibili nyo mga kaniwang. Meron din akong pencil case na lagayan ng mga pencils. Next materials naman ay yung paperboard na ginagamit ko. Magkaibang size at brand pero same siya na billion board. Yung unang brand ay Elite Billion Board size na 8.5 by 11 inches, 220 grams or grams per square meter, 10 sheets sa halagang 28 pesos sa National Bookstore. Yung isa naman ay Orange Billion Board na ang size ay A3 or 297 mm by 420 mm, 200 GSM at 10 sheets sa halagang 51 pesos. I recommend na billion board ang gagamitin mo sa pagdodrawing o pagportrait kasi madali siyang i-blend ang mga pencils na ginagamit mo at makinis siya. Basta maganda siya. Lastly is yung masking tape o painting tape. Ginagamit ko ay itong makulay na tape. Less adhesive kasi siya. Sa New Star ko lang ito nabili para hindi madaling masira yung paperboard na naka-tape. Okay, that's all mga kaniwang sa lahat ng mga art materials ko. So nakita nyo na, di ba? Ang ganda. Ayos ba? At ito na nga ang para sa papremyo. Kung nakasubscribe ka na sa channel ko o magsasubscribe pa lang, please comment below yung name mo sa FB Messenger mo. Kasi magpaparaffle ako ng load. Bubunot ako ng 5 piraso para sa 20 pesos load price. At 2 piraso para sa 50 pesos load. Kuripot siniwang. Sa next video ko ay popost ko yung mga nananalo o yung actual na binubunot ko. Makiklaim mo lang ito kung may screenshot ka na nagsasubscribe ka sa channel ko. So that's all for today and see you to my next vlog videos. Kain ka na, niwang para tumaba. Bye!